Ang kwento ng paglikha ng mga igorot. Sa simula ay walang mga tao sa mundo. Si Lumawig, ang dakilang espiritu, ay bumaba mula sa langit at pumutol ng maraming tambo. Hinati niya ang mga ito sa mga pares na inilagay niya sa iba't ibang bahagi ng mundo. At pagkatapos ay sinabi niya sa kanila, "Dapat kayong magsalita." Kaagad na naging mga tao ang mga tambo, at sa bawat lugar ay may isang lalaki at isang babae na maaaring mag-usap. Ngunit ang wika ng bawat mag-asawa ay naiiba-iba sa wika ng iba. Pagkatapos ay inutusan ni Lumawig ang bawat lalaki at babae na magpakasal, na ginawa nila. Maya-maya ay maraming bata. Lahat ay nagsasalita ng parehong wika ng kanilang mga magulang. Ang mga ito naman ay nagpakasal at nagkaroon ng maraming anak. Sa ganitong paraan, nagkaroon ng maraming tao sa mundo. Ngayon ay nakita ni Lumawig na may ilang bagay na kailangang gamitin ng mga tao sa mundo. Kaya siya ay nagsimulang magtrabaho upang matustusan ang mga ito. Nilikha niya ang asin at sinabi sa mga naninirahan sa isang lugar na pakuluan ito at ibenta sa kanilang mga kapitbahay. Ngunit hindi maintindihan ng mga taong ito ang mga direksyon ng dakilang espiritu, at sa susunod na pagbisita niya sa kanila, hindi pa nila nahawakan ang asin. Pagkatapos ay kinuha niya ito sa kanila at ibinigay sa mga tao sa isang lugar na tinatawag na Mayinit. Ginawa ng mga ito ang kanyang iniutos. At dahil dito sinabi niya sa kanila na dapat silang laging may-ari ng asin at dapat silang bilhin ng ibang mga tao. Pagkatapos ay pumunta si Lumawig sa mga taga-Bontok at sinabihan silang kumuha ng putik at gumawa ng mga kaldero. Nakuha nila ang luwad, ngunit hindi nila naiintindihan ang paghubog. At ang mga banga ay hindi maganda ang hugis. Dahil sa kanilang kabiguan, sinabi sa kanila ni Lumawig na palagi nilang bibilhin ang kanilang mga banga, at inalis niya ang palayok kay Samoki. Nang sabihin niya sa mga tao doon kung ano ang gagawin, ginawa nila ang sinabi niya. At ang kanilang mga banga ay maganda ang hugis at maganda. Pagkatapos ay nakita ng dakilang espiritu na sila ay angkop na may-ari ng palayok. At sinabi niya sa kanila na dapat silang palaging gumawa ng maraming banga upang ipagbili. Sa ganitong paraan tinuruan ni Lumawig ang mga tao at dinala sa kanila ang lahat ng mga bagay na mayroon sila ngayon. Ang kwento ng paglikha ng mga igorot